Guys, we're back for ArJac Escapades. For today's menu, gagawa lang po tayo ng simpleng baked macaroni. So, ang ating pong mga ingredient is this one: white onion, garlic, hotdog, slice ko lang po ng maninipis. Then we have the pork giniling, we have mushroom, and bell pepper, and then carrots. Meron din po tayong yung ating spaghetti sauce, at saka ito po yung bechamel sauce or yung white sauce, para hindi na rin po tayo gagawa. Pero pwede rin naman pong gumawa using butter, flour, at saka fresh milk. So yun lang naman po yun sa ano, pero try ko lang po ngayon ito. So yung ready na. And then of course we have the cooked noodles. Gamit ko po is spiral kasi wala akong nung elbow macaroni. So yun po. So let's start. A few moments later. A few minutes later. sauce. Niready ko na rin po itong pasta sa tray para paghaluin na lang po natin, and then i-ready ko na rin po yung ating
oven para after na mahalo, mag-prepare, maisasalang na natin. So, ito na po guys, nailagay ko na po sa tray. Nalagyan na lang po natin siya ng ito, yung bechamel sauce, yung white sauce. And then, ready na rin po natin siyang i-bake. Nilagyan ko lang po ng cheese sa ibabaw para pagpalasa din. Ito na po, may i-spread lang natin siya. Let's make sure na makukoat lahat ng areas ng ating macaroni. Kagandahan dito guys kasi ready to use na. No hassles na. So, tignan natin lahat dito sa part na to. Baking. 1 hour later.